Hello guys! Andito na po ang padala sa akin ni Pinay ate. Yahoo! Super excited! Buksan na po natin ang kanyang padala. Dito magkatatawa dapat. Habang binubuksan, wow! Laki ng box! Ito na po yung padala ni Pinay ate at Sir Emil. Salamat po Pinay ate, Sir Emil, sa inyong binigay po. Malaking tulong po sa akin to, Sir Emil. Buksan natin ang Gagi, hindi pa. karton. Wow! May Tupperware. May libre pa pong Tupperware. Salamat po, Pinay ate. Salamat din po, Ma'am Tin, sa pag-unbox, pag-send po sa akin tong padala ni Ma'am Pinay. Regalo niya po sa akin. Ito po, buksan natin. Ito na po. Ay! Excited. May... Wow! Ito na po yung Oppo A16 pong binigay nyo po sa akin. Nakarating na po, Sir Emil and Pinay ate. Salamat po. At may extra pa pong baunan. Pwedeng pag-picnic. Ito po, buksan po natin ang cellphone. Kulay black. Buksan na rin na, nabubulol na po ako. Sa sobrang tuwa. Ang dami pala yan. Pinerdi. Sige, sa ano cover nyo ito eh. Dami po palang balot. Eto na po. Wow! Mayroon po siyang libreng case. Ito po. Clear case. At isang SIM card injector. Anak. Ganito. At ito po, resibo sa pagpapadala. Resibo para sa pagbili. Ito po, may charger adapter. At yung cord. Try natin buksan ang cellphone. Wow! Kulay black! Yuhuu! Mayroon na po pala siyang tempered. Ngayon, bubuksan po natin. Ayun! Nabuksan po natin ang Oppo A16K. Ito, nag-open pa po ang Oppo.
Villa Black. Villa Black o siyempre. Eto na po siya. Pinay ate ang iyong binigay. And Sir Emil. Salamat po sa binigay niyong cellphone sa akin. Love you all. Mwah. Bye-bye.